to sa inyong bago kong natuklasan na maganda pala siya gamitin, katulad ng suot ko. So ito ay, anong tawag ba dito? Face mask lanyard, face mask holder, parang ganun. Basta yun, ayan siya. Ayan. So, wala lang, I found it interesting lang and napaka-convenience gamitin at napaka-apple. So, have a nice day everyone. Happy watching. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... Hey guys! Good morning! Welcome to our channel and kumusta naman po kayong lahat? And today is Monday and happy Monday po sa inyong lahat. So I just found out na ang cute po nitong face mask lanyard ko. So ayan po siya. Pag sinuot siya, ganyan. Diba? Ang ganda. So, binili ko siya all the way from China, of course. So, ganyan. So, hindi na ako mahihirapan. Minsan nawawala kasi yung face mask ko kung saan-saan ko siya naipapatong. But for now, napaka-safe na and pag sinuot ko siya, tapos ibaba ko lang, safe. And malinis siya. So, hindi na babaliktad yung paggamit ko ng face mask. So, yan. Wala. Napaka-convenience lang gamitin. So, matagal ako naghanap kung saan ako bibili nito. Pero dahil hindi pa siya masyadong uso dito sa Pilipinas. Kasi yung mga uso dito sa Pilipinas, yung mga katulad nito, yung parang sintas lang ng sapatos. Yung mga ganyan. Tapos ganyan. Tapos, saan pa ba yun? Kasi bumili ako ng madami. Ang tinda ko dito. So, ayan. So, ito ay 50 pesos lang. Itong parang sintas. And ito, medyo mahal siya. Mahal siya. 80 pesos. 80 pesos yung isang ganito. Mahal siya. Kasi, mahal din yung bili ko. And syempre, siya, maganda. Masyadong siyang fashionable. So, ayan siya. Ayan. Ayan, ayan. Diba? Ang ganda. So, may, yung akin, katulad nito. Pero may isang design na parang itim na ganyan. Tapos, may violet. Ayan. Diba? Ang ganda. So, may black. Ayan. Diba? Ang ganda. So, napaka-ganda ang gamitin. And, pwede rin siyang ilagay sa salamin. And, ito naman, yung 50 pesos, yung parang sintas. Normally, mahilig gumamit dito yung mga maedad na at yung mga boys. Kasi, siyempre, pag boys, ayaw nilang gumamit ng ganito. Kasi masyadong malandi, masyadong maarte. So, para lang to sa mga kikay-kikay. And, meron pang choices ito. 80 pesos. Super kikay naman. Ang pinagkaabi nga lang to, yung pagka-lanyard niya, may konting halo ng ganito. Tapos, may konting design. Yung parang kadena na plastic. So, maganda din siya. Pero ito, 80 pesos. Ito naman, yung mga parang batik na colorful na kulay. Merong violet yellow. So, ayan siya. 80 pesos. Ayan, yung mga ganyan. Diba? Masyadong colorful. Pwede itong pang boys. Pwede rin pang girls. Ito, pang matanda. Kulay itim. So, ayan. Ayan. Pang boys. Pwede rin sa babae. Pero, syempre, pag girl ka, gusto mo yung medyo fashion, dito ka. Tulad dito. So, ayun. Tuwan-tuwa ako dito. Ang gaganda niya. So, ayan. Ganyan siya. Ayan. Ang dami. So, all the way from China ko pa siya binili and tinitinda ko siya dito sa shop ko. So, yun. Pwede rin siya sa salamin kasi mayroon siyang parang, saan ba yun? Pag sa salamin, meron kang, ayan, yung parang sabitan, yung mismong kantong pang salamin, dito mo siya ipapasok sa parang yung rubber band na ganyan. Pero kapag sa face mask, lang siya, yung may hook lang na ilalagay mo. So, kapag uwi ko, tiyatanggal ko siya and then lalabhan. So, itong face mask na din to ay napaka-convenient. 2 months na to sa akin and labatindi siya. And hindi ako nagkaka-rashes dito. Unlike kapag gumamit ako ng mga face mask na disposable, tinatagyawan ako. But dito sa tela, hindi. So, nilalaban ko siya every week ko. And kinabukasan, suot ko ulit and pinaplansya ko siya. So, napaka-convenient. Ito ba napaka-kikay? Ang ganda.
wala lang, share ko lang po sa inyo. So, sa mga gustong bumili nito, available ito online. Pero, normally, all the way from China, kasi kapag yung all the way Manila, hindi pa siya masyadong common yung mga ganitong beads. Normally, yung mga plain lang ang meron sila kasi nakapag-search ako sa Shopee, ganun yung mga nahanap ko. Marami yung mga dito sa Pilipinas, yung mga face lanyard na mga parang sintas lang. Pero ito, wala pa masyadong nagtitinda. Kaya yun, bumili ako. Hindi ko alam kung sa ibang lugar. So, based lang sa aking observation. So, ayan yung ngipin ko. Natanggal yung bracket na isa. Pero dahil safe naman siya. Kahit kumain ako, kahit magbalik-baliktad siya, safe naman. So, sabi ko, babalik ako ngayong August na lang. Ngayong, next coming month na lang kasi sayang. Babayad naman ako ng 600. Dalawa kasi yung tanggal. So, ayan. Violet and pink po yung combination ng aking kulay. And yun, ginamit ko yung ngayon. Yung ginamit ko ngayon ay sandalwood. Napakabango niya. Napakabango ng sandalwood. So, bergamot. Pero, yung rosin, ayoko gamitin. Super tapang, nahilo ako. So, yung lang, bergamot lang, tsaka itong sandalwood. So, ayun. Medyo inuubo po ako kasi 1 week po akong natrangkaso. And yun, nasa 1 week medication pa rin ako ng pag-inom ng gamot. And uminom ko ng mga blender na oregano. Tapos, yung sa tumbler ko, ginger na pinipit. Tapos, sinaluan ng lemon. So, yun. Kaya kayo, mag-ingat kayo. Bawal magkasakit. Kasi pagkapag nag-check up kayo, alam niyo na. So, ayan, di ba? Meron lang akong 3 design. Ito, tapos yung plain, and then yung ito, colorful. So, 3 yung design ko. So, ayun. So, ayun, yan lang yung chika natin ngayong araw na ito. And, yun. Try ninyo na order sa online. Magugustuhan nyo yan. And very convenient siya. So, I think that's it for now my vlog. And thank you everyone for watching. Mag-ingat kayong lahat palagi. Bawal na sakit. And yun, sana matapos na yung pandemic. And shout out sa inyong lahat. And thank you everyone, to each one of you for always being there to watch my randomness of my life. So, na-miss ko kayo kasi 1 week akong hindi nakakaganito. So, medyo nangyayat ako kasi yun, hindi makakain, 3 days nilagnat. Tapos, pero nakakatuwa. Umayat ako bigla, nag-lose ako ng 2 kilo dahil hindi ako makakain. Kaya kapag nagmamadali kang pumayat, yun. Pag nagkasakit ka, no choice ka talaga na mapapadayet ka kasi hindi ka mapapakain. So, ayun, that's it for now my vlog and thank you everyone. Bye-bye!